First Saturday ngayon, pagkuha doon sa sasabi nilang education assistant ng DSWD dito sa may Tagupan, dito sa Pangasinan. Yan po, haba. Oh la la! Hello my friends! Like, comment, subscribe. Watch now! Roxy TV. Whatever the topic, vlog it! Sobrang haba po. Dyan po yung DSWD, dyan po. Okay. Lagi, tatawid po tayo. Makita nyo mabuti. Kung karami ng tao. Sobrang haba po ng pila. Yan po, kita nyo. Pagmula dito, pagmula doon. Hanggang dito, haba. Dito pang pila, oh. Yan, papunta pa doon. Pakita ko yung hanggang saan yung pila. Ito po. Ito pa sa ano yan, sa Tagupan City. Dito sa Pangasinan. O yan po. Ayun. Yan po, kita nyo mahabang sobrang pila, oh. Kasami ng tao. First Saturday ngayon, pagkuha doon sa sasabi nilang education assistant ng DSWD dito sa may Tagupan, dito sa Pangasinan. Yan po, haba. Hanggang sa ano to, sa SM, no? Doon po ang ano, pila. Pag-umpisa ang pila doon. Sa may SM Tagupan. So, kita nyo na. Ito po yung crossing, oh. Jollibee, yan. Yan, kita nyo. Yan. Ito mga pila, no? Mga viewers. Yan. Ang daming pira, daming tao. Ayan po. Yan. Daming pira to sa may DSWD dito to. Mga viewers. Oh, yan. Yan. Ito. Tingnan nyo, ang haba ng pira, oh. Oh. Dito, oh yan po, sinasabi ko hanggang dito sa may SM ang pila. Dito pa ang umpisa ng pila. Yan o, SM. Wala na mga friends, no? So, pagpapaalam na ako. Okay, yan pinakita ko ngayon ang sobrang haba ng pila ngayon. First Saturday na pagkuha ng education assistant ng DSWD. Ito po yan, no, sa may syudad ng Tagupan. Ito sa lalawigan ng Pangasinan. Okay? Po, paalam na po ako. Ay huwag niyo muna kalimutan mag-like at mag-subscribe sa aking channel. Okay? Yan po, Roxy TV. Okay? Yan, bye!